Facebook, or whatever platform this gets uploaded to. Ako nga pala si Migs. Ako si Jan. Okay. Kung familiar kayo sa local wrestling community, we're the duo behind Spending Disbelief, blog website about professional wrestling. Pero hindi professional wrestling ang ating pag-uusapan ngayon. Tayo ay saan tayo ngayon? Punta kami sa Our Lady of Mediatrix sa Marikina. Marikina. Paano tayo pupunta doon, pare? Siyempre, mountainbike. Bike. So hindi professional wrestling ang trip natin ngayon. Ngayon tayo mag-bike on this beautiful Sunday morning in Marikina. So tara, let's go! Medyo paahon siya, pero pupuntahan natin sa Our Lady of Mediatrix sa Matarik pa. Okay, asan tayo ngayon dyan? Champaka corner at Sena Street, mga 1 kilometer away. Mga 1.5 kilometer away mula sa Our Lady of Mediatrix. Kung nakikita nyo, paahon siya, pakaliwa. Pero mahaba-haba pa yan. Ano lang, tumigil lang kami para mag-video at habulin ang aming hininga. Alright! Pero yun ang opening salvo ng pakyat at si Jan ay kasalukuyan nagtutulak dahil wala sa tono ang kanyang bisikleta. Okay, kaya laging aalalahanin bago mag-ride, make sure na sa kondisyon ng bisikleta ang front derailleur ni Jan, ayaw boba ang kadena hanggang sa pinakamaliit na kag. So inaantay natin si Jan. We are about 500 meters out. Hindi ko lang nakikita niyo yung elevation. Hindi ito parte ng Marikina actually, more like boundary na San Mateo and Marikina. We're inside the Monterey subdivision. So, kita niyo yung view. Medyo taas-taas inahon natin, malamig. Oo, malamig. Di lang halata dahil pinapawisan sa pagod. Pero malamig. Presko ang hangin. Okay. Habang nag-bolsit ng hininga si Jan at nagpapahinga, bigyan namin kayo ng background sa amin. Ako nga pala ulit si Migs. I've been biking recreationally for the past 7 years. I've had a multitude of bikes, more than a handful actually. So 7 years since 2012, on and off. Pero madalas naman I do weekend rides. Okay, si Jan, kailan ka nagbabike? 7 weeks. 7 weeks na. Hindi ata, wala pa ka ata. So pang ilang ride mo to ngayon? 5th. So makita nyo, bagong-bago yung bike ni Jan. Ito ay isang Giant, ano? ATX1. ATX1, okay. So siguro, pag magkaroon pa ng future episodes ito, gawa tayo ng gear review. Ano yung mga gamit naming bike, Tapos, at kung bakit yun ang aming napiling gear. Saka ulitin namin to. ng with a special guest. Oo, with a special guest. Saka yung hindi na nagdi-dismount, no? Siya yung hindi nag-dismount. Pero kailangan gawin natin ngayong February habang malamig-lamig. Mediatrix, San Mateo. After more than a handful of starts and stops para magpahinga. Wala pa si Jan, naantay natin ngayon dito. Pero makikita nyo, pero yun yung ating statue. Yes, like that. Okay.
Tapos ito ang overlooking ng ating Marikina Valley. Or actually di ko alam pala. Baka Ortigas or whatever. Okay, ito. Tingnan natin. Kita nyo? Saan na? Easy na pare. How was it? First major ride after ilang years? 5 years? First major ride after 5 years. How was it? Challenging. So, ano tingin mo? Sumulong ang mono o ito? Yung gradient, ano mas mahirap? Sumulong. Ay, ito yata. Mas mahirap to. Mas mahirap? Pero mula sa baba ng sa may General Ordonez, this is what? Roughly 2 kilometers. Mas mahirap? Oo. Pero kulang lang yung sa practice. Kasi yung angle na, yung doon, at least ang daming pwedeng stop. Okay, so papahinga kami. Tapos pagkatapos nito, may pupuntahan pa kami para mag-almusal. Kasi anong oras ba? 7:30. Saan tayo mag-almusal pare? Ay, 8 na pala. 8. Saan tayo mag-almusal? Saan ba? Rodix? Rodix. So mula dito, aabot pa ba tayo doon? so, mula dito sa may Monterey, San Mateo, kami ay bababa pa Marikina, tatawid papuntang Tumana, papuntang Loyola Grand Villas sa ahon ng Pansol, paakit ng UP Diliman. We'll show you the map. Ayan. Okay, so currently sa Barangay Tumana, going sa Loyola Grand. We're about to cross the Marikina River. Kain kami sa Rodix sa UP Diliman. Rodix! No, pare. Diyan medyo pagod na pero kaya pa. Hindi lang sanay ang tuhod dahil matagal din nakapag-ride. Practice lang ang kailangan. Okay. Grand Villas. Akyat tayo para tumawid puntang UP Diliman. Medyo paahon. Teka, mag-downshift lang ako. One more. Anong oras na dyan? 9:25. So, took us about 3 hours from Marikina papuntang Our Lady of Mediatrix, San Mateo. So, kakain kami ngayon sa Rodix, sa bagong Rodix sa may tabi ng bahay ng alumni. So, ang bagong Rodix sunog sa shopping center. Ay, kain na kami. Salamat. Bye. Tapos ang aming unang vlog. If you like this video, please subscribe. If you like this video, please share with your friends and comment down below kung saan nyo kami gusto pumunta next. For more bike related content in the future, kung gagawa mo kami ng next episodes, please subscribe to our channel. Thank you!